back to my YouTube channel. It's me, your girl, Pangilinan. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mo kakalimutan mag-like, share, subscribe, and click the notification bell for more videos. So, for today's video, ayun, mag-unbox tayo netong smartwatch na T500. Ito po yung clone ng latest iWatch series ngayon. And super hype neto. I-open na natin tong box neto. So, yan. Let's go. Ay, yung nga pala, sa unahan pala niya, guys. Ito yung box, diba? Sa unahan niya, ayun yung nakalagay, oh. Ayan. Sa likod wala naman, sa gilid, ayan. Tapos sa gilid, dito siya, itutulak mapalabas yung box. So, ano nga ba naman ng box? Ito siya, guys. Ayan, ayan. So, ito yung pinili kong kulay, rose gold. And, ito yung pinaka-bracelet niya. Yung bracelet niya, ito, ayan. Ayan yung pinaka-bracelet niya. And, ito naman, yung mismong yung iWatch. And then, tagalin natin to. Meron ulit na ganito. Ito yung mga kasama niya sa package. So, ito yung charger niya. Pag minagnet mo siya, kusa siya dyan sa mismong charging pin niya, papasok. So, hindi siya mahirap i-charge. And, ayun, ito siya. Ito yung charger niya. So, dapat, pag bumili ka ng ganito, ingatan yung charger niya. Kasi hindi siya USB Type-C or USB pin or lightning cable, hindi rin siya ganon. So, okay, meron tayo dyan. And, ayun, also, meron kayong makukuhang free, ayan, meron siyang free na earphone. May free na rin jelly case para hindi magasgasan yung body nung iWatch. And then, meron din siyang kasamang free na protector screen. Ayun, screen protector. Ayaw niya talaga siya mag-focus na. Ayan. Manual. Then yung, ayun na yung kasama na lahat sa box. Nilabas ko na siya. So, ayan, open na natin siya. Screen protector niya. Ayan, may siyang 1, 2 steps. And ito yung screen protector niya. So, ikakabit na natin tong jelly case niya. Okay, so ayan. Ayan na siya. Ang cute. Nakakabit na yung niya, jelly case niya. And, syempre, sa unahan, sa itaas, doon natin ikakabit tong bracelet. Okay. I-push lang natin siyang pag ano. Then, yung sa ibaba naman. So, ayan. Wow, ang ganda niya, oh. Sobrang ganda niya. So, ayan. Ayan lahat. So, ayan na siya. Punta tayo sa settings. Pinitin natin tong display, style. So, ayan. Naiba na yung setup niya. So, meron siyang dialer, call logs, phone book, messages, motion, blood pressure, heart rate, physical activities, breath, BT connection, Bluetooth connection, ibig sabihin, reminder, sleep motion, Bluetooth music, remote, calendar, settings, sound recorder, alarm, app download, stopwatch, remote for the camera, and then
calculator, Find My Phone, Twitter, Facebook, and WhatsApp. So, kapag nasa home screen na kayo, 'di ba, like, enough nyo siya. So, pagka-on nyo, swipe up, pinutin nyo lang itong si Bluetooth, switching, and ayan, mag-orange na siya. And then, get your mobile phone. Hindi ko na kayo pahihirapan, syempre. Open natin tong Bluetooth. At ang app niya is para hindi na kayo para hindi nyo na-scan to, ito ang app niya, itong iWatch. Since nakapag-pair na ako dito kanina, so ayan, yan siya. Nakakonect na tong T500. Pipindutin nyo yung T500. And ayan, connecting na siya. And ayan, nakapag-connect na. So, halimbawa, nawawala to. Find device nyo lang. And tutunog siya. Stop. And ganun din naman, pag yung phone nyo naman yung nawawala, or hindi nyo, or na-misplaced yung, mahanap nyo rin siya. Find My Phone. Find My Phone. And then start. Nag-a-alarm to, nag-a-alarm din to. So, mahanap nyo agad. So, stop na natin siya. Tatawagan natin yung phone ko dito, yung number ko dito sa phone. Para may pakita ko sa inyo na papasok yung mga notification. And ayan, may mga notification na pumasok kasi inopen ko yung Facebook account ko. Inopen ko na yung wifi. So, pumapasok na yung mga notifications ko sa mga messages sa akin. Ayan. Ang daming papasok na messages. Sa Messenger yan. Ayan, nakalagay naman. Messenger notification. Then, yung bilang niya. And so, ayan naman. Ngayon naman, tatawagin natin yung phone ko. Ayan yung number ko. And then, SIM1 call. Ayan. Ayan. Mama ko nakalagay. And dito rin. So, ayan. Mama ko. So, sagutin natin. Hello? Hello? Hi! Hello? So, yung mouthpiece niya is dito sa gilid. Paparinig sa inyo. Hello? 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 Hi! Hello? So, ayan, diba, gumagana siya. Ayan, hello, hello, hello. Hello. Yeah. Nag-type ako dito ngayon. Then, save. Ayan, yung message sa akin. Kung ano-anong letter lang yan. I hope guys that you enjoy. Thank you for watching. And syempre, sa shoutout muna tayo. Shoutout kay Colleen Rabo Carsal, shoutout din kay John Garcia, shoutout din kay Shell Escoto, shoutout kay RJ Bersosa Anicas, and mag-subscribe daw po kayo sa YouTube channel ni Otad Artist, and shoutout kay Ian Justin Pabalan, shoutout din, and mag-subscribe din kayo sa Father and Son Tandem, and shoutout kay Ryan Joe Rivera, and shoutout din kay Marvin Gajon from Amos, Cavite. So, maraming salamat guys sa pagsuporta nyo. And please do follow me with my social media accounts. And ayaw nyo kakalimutan mag-like, share, subscribe, and click the notification bell for more videos. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin today. Maraming salamat guys sa panonood. And yeah, keep safe and God bless you guys. Bye-bye!